Ayan mga kabatak, nandito na naman po tayo sa bundok. Kung napapansin nyo po na binago na naman nila yung kanilang yung pwesto ng mga halaman. Dating daan to eh. Hinarangan na nila doon. Doon sa part na yon. Daanan mismo yan ng kabayo. Dito na sa kabila ang daan ng kabayo. Diyan na. Dito sa banda dyan. Yan, lapitan natin. Ayan nilipat na rin nila tong mga halaman na to. Kutsarita daw to eh. Ayan. Ito yung mga ginawa ni Hipag. Ito yung dinagdag. Ayan, tinaniman ng mayana. Tsaka hindi ko alam kung ang tawag dyan. O parang uri din na yan ng hoya. Yung maliliit. Ayan, tapos to bagong tanim din to. Wandering Jew. Na parang ang style niya ay nakalagay sa pitsil tapos natapon dun sa baba. Hindi pa lang malago. Ayan. Ayan na po. Mas malawak na dito. Na yan yung bakod. Ito yung dating daan Ayan yung mga bata. Tapos doon sa kabilang bakod dumadaan. Ayan. Ayan mga kabatak, itong na to, lilinisin namin ni Hipag, tatanggalin namin yung mga bato, tapos siguro ang ilalagay namin dyan ay mga orchids o kaya lalahukan din ng mga ferns, at saka siguro mga caladium. Malilim kasi sa part na to eh. Yan, aayusin namin yan ngayon.
Ayan, naayos na ng konti. Hanggang dito na lang muna mga kabatak. Update na lang po sa susunod. Thanks for watching po. Bye-bye!